every morning, may itlog. Yes, ma'am. Master na pagkotog itlog. Okay. Yes. Pero ate mo naman o, babe. 1, 2, oo. 3. Okay, ready, ma'am. It is your turn. Chin, okay, focus. Paminaw ko ng klasa, kay Sir na iba yung sa inyo. Chin, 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 chin. Ready, okay. Ready! Sunod! Dapat di talaga sa... Chin-chin! Grabe kasi ito mga itlog ni Joy. Dapat ito sa nang kakas ng itlog. Kaya pala kasi ito. Ay, 1! Awesome! 2! Much. Last 3! Yan pa! Last 1! Okay? Concentrate! Okay, focus, ma'am. Ano ko sa lip? Wow! Nice walk! Oh, basta. Oh, pagkakita na! Yep, stop! Grabe pa ito. Hapit na mo lang! Hapit na! Okay! Oops! Oh! Eggs doesn't matter. Eggs doesn't matter. Anyway, okay, 1, 2, 3, go! Ching, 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 ching. Ay, kasihan, dalawa kasihan. Ay, pinayat mo kasihan. Isang all. Oops! Mga bata, alam mo din mga bata. Pagpagan mo. Okay, ready? Focus! Straight one, forward! Oops! Ada anak pa. Ready? 1, 2. Ready? Last 1, 3. Concentrate. Focus. And 2 for the straight 1. Go forward. Ups. Ups. Grabe na. Kumpara mo na. 1. Kahimos ka. Malapit. Hindi ba sa habang-habang driver? Ikaw ka dyan na nun. Ha? Oy, ang ingani ka pang update ang mga parang asawa. Clear mga kapir. Dili hingutog itlog. 2, 3, ups. Go for the straight line. Ready? Yo, taro na yung kasama. Kita kayo. Loading pa. Taro na din natin. Basta hindi mo lang sa lusihan. Ambulance mo ka. Oops. Taro na na. Oh, 1. Kapit na. Oops. 2. Pakita. Oops. What the fuck? Scott, tanong ka dyan pag-estimate. Itawan mo nakikita na ito ang mga engineer ang ikuhan. Accountant, engineer, counter, blessing. 1, 2, 3. Okay. Say ready? Concentrate. Counter ka daw. Last. Sige. 2, 3, 4, 5. Ups! Saan pa man? Okay, ups! Aman! Butang niya daan o i-blindfold na daan para ready. Sige. Blindfold na daan. Ana ni mo hiwi na lang daan. Ano ba? 1, 2, 3, turn around. Everybody turn around. Turn around. Di ba sa kasta? Whoops! Kanya! Kaya! Oy!
Okay ra. Dapat ko nga, dapat ko nga. Isa akong daw, dapat ko nga. Palihog ko. Muna ni champion mga igala sa itlog. Isa. Kare. Apa yung kapares? O, ganang-mangay po ni sila. 1 million pesos na kami. Everybody books. Turn around. Oops! Ano na yung ban? Kung ano na kayo, makapalit na kayo ng mga kasilas. Oops! 1, 2, 3, ganang ibagtik ng asawa ni Yani. Yani! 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 Pa-cheer-cheer po mo din na. Masama na ako nakakatong mga audience ni Mano Cheer. 1, 2, mga mata, ang mga ilo mo. 3, 4, 5, 6. Oops! Sa kamay. What? Di pasal. Lajong-lajong lagi ako. Napit. So, ready na yan. Di ba basta 1. Turn around. Oops. Officer of the day. Duha pa man to. Kuya pa isa. Okay. Ready? Sharon. Wag kasi pagkasayang sa Yani. Last couple. Last na rin si Jam. Ang couple. Muna itong kagawad bago. 100,000. Kini siya mayor ni sunod. Sharon. Ano, kasi nawang pa na? Jiri Palma! Jiri Palma! Jiri Palma! Ready? Go! Oops! Ready? Go! Straight! Kakit ko po! What? One, two, 6, go! Okay, nakakasawa. Nagamay na. Oh. Dusmin ka tao. Kung ka isang itlog, Sharo. Taro na, madam. So, ato mga players, prepare na sa inyong team. Okay, 1, 2. Diba? Last one.